Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page, sa PIA Region 5 Facebook page, at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok ulit kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so narito po kami upang maghatid muli ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong salud Bicolnon ng DOH Bicol. Ang mga programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit, sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU. Kasama din po natin sa ating technical side sina Mr. Jomar Cesariano at Mr. Regner Almuela Jr. Tayo rin po ay kasulukuyang live at napapanood sa PIA at Radyo Pilipinas Albay Facebook pages at napapakinggan sa DWZR 828 kHz Zoom Radio. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning, Nick. Good morning din. Ayan, so kamusta ang Friday natin today? Okay lang naman so far ang ating araw ngayon. Yes, and of course, excited ulit tayo dahil may isa na naman tayong makakasama mula sa ating health program. So, ngayon din po ay ita-topic na natin. So, sabihin na natin yung topic for this Friday, which is Newborn Screening and Elderly Week. Ayan. So, meron din pala tayong iba't ibang celebrations for October, Nicole, di ba? Ano Yes. ba yung sineselebrate So, natin? ngayong araw mismo, October 10, ay sineselebrate natin ang Mental Health Day. Awareness Day. Yes, ayan. So, World Mental Health Day din po today. So, ayan. So, alam naman natin kung stress tayo, always seek for help. Diba? Kapag kailangan natin ng helping hand, support system, ayan. So, care for ourselves and care for others din po. So, that's the message. Ayan. So, bago po tayo dumako sa ating magiging chikahan, tayo, dito na po muna tayo sa ating balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol CHD patuloy ang serbisyong medikal sa Masbate. Emergency Operation Center itinatag. DOH Bicol isinusulong ang kamalayan sa mental health. Media, hinimok sa etikal na pag-uulat. DOH Bicol, formal nang itinalaga bilang isang UHC integration site ang lungsod ng Naga. Bagong ambulansya ipinagkaloob sa Bato Municipal Hospital para sa mas mabilis na serbisyong medikal. Para sa mga detalye ng balita. Patuloy ang paghatid ng serbisyong pangkalusugan ng DOH Bicol CHD sa mga Masbateño matapos itatag ang Health Cluster Emergency Operation Center o OPCEN sa probinsya. Ayon kay Dr. Aurora Teresa Daluro, Regional Epidemiologist ng DOH Bicol, layunin ng OPCEN na mapabilis ang koordinasyon
at pag-abot ng tulong medikal sa mga apektadong komunidad. Nagkaloob din ang DOH Bicol ng mahigit 2.5 milyong pesos halaga ng asistensya sa Masbate Provincial Health Office at mga rural health unit sa Ticao at Burias Islands. Kabilang dito ang mga gamot, hygiene kits, cherry cans, face mask, breastfeeding kits at collapsible water containers. Patuloy rin ang pagpapadala ng mga HRH sa mga evacuation centers at pag-deploy ng mga mobile clinics mula Sorsogon at Camarines Sur. Nakaantabay naman ang grupo ng DOH Bicol CHD para sa mga pangangailangan sa tubig, sanitasyon at kalinisan, mental health at nutrisyon sa mga apektadong pamilya sa Masbate. Para sa usaping mental health, hinimok ni Ms. Windalyn G. Baluis, Mental Health Program Coordinator ng DOH Bicol CHD, ang mga kasapi ng media na pairali ng etikal na pag-uulat sa mga isyong may kinalaman sa mental health. Binigyang din niya ang kahalagahan ng mga hakbang sa pag-iwas upang mapangalagaan ng kalusugang pangkaisipan ng bawat individual. Batay sa datos ng World Health Organization noong 2021, 71% ng mga tao sa buong mundo ang hindi nakakatanggap ng serbisyong mental health. Bilang tugon, regular na nagsasagawa ang DOH Bicol CHD, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at organisasyon ng mga aktibidad tulad ng psychological first aid, kung saan nabibigyan ng emosyonal na suporta at counseling ang mga nangangailangan. Kabilang din dito ang pagbibigay ng mental health at psychosocial support sa mga naaapektuhan ng sakuna at iba pang stressors sa araw-araw na pamumuhay. Patuloy na isinusulong ng DOH Bicol CHD ang advokasiyang gawing pangunahing prioridad ang mental health sa lahat ng komunidad at institusyon, sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga katuwang ng gobyerno at organisasyon upang maalis ang stigma sa mga may karamdaman sa pag-iisip. Bilang bahagi ng pagpapatibay ng health system sa bawat komunidad, formal nang nilagdaan ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lokal na pamahalaan ng Naga City at ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang isang Memorandum of Understanding para sa pagtatalaga bilang isang Universal Healthcare Integration Site ang lungsod ng Naga nitong Miyerkules, ika-8 ng Oktubre. Pinangunahan ito ni DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rentillo, kasama ang LGU ng Naga City sa pamumuno ng kanilang City Mayor na si Honorable Attorney Maria Leonor G. Robredo, PhilHealth Regional Vice President Mr. Alberto C. Manduriao at ang Naga City Health Officer 2 na si Dr. Ronaldo T. Amoranto. Ang Naga City ay ika-6 na LGU sa buong Bicol na naideklara bilang ganap na UHCIS. Layo nitong palakasin ang ugnayan sa pagitan ng iba't ibang health facilities para sa mas mabilis, dekalidad, at inklusibong pagtugon sa mga pangangailangang pangkalusugan ng mga nagwenyo. Nasa 106 ng UHC integration sites ang aktibo sa buong bansa ngayong 2025, kung saan ginagawa nitong mas konektado ang mga ospital, rural health units, at health centers bilang tugon sa mga out-of-pocket na gastusin sa pagpapagamot ng bawat Pilipino. Para sa susunod na balita, isang bagong land ambulance type 1 na nagkakahalaga ng 1.96 million pesos sa ilalim ng Health Facility Enhancement Program General Appropriations Act 2023 Batch 2 ang formal nang naipagkaloob sa Bato Municipal Hospital sa Camarines Sur. Layunin ng proyektong ito na palakasin ang kakayahan ng ospital na agarang pagtugon sa mga emergency at masiguro ang mabilis at ligtas na paghatid ng serbisyong medikal sa mga residente ng Bato. Dumalo sa isinagawang turnover ceremony noong ika-8 ng Oktubre, sina Mr. Dante Atento, Management Support Division Chief, Ms. Fe Atento, Supply Section Head,
at Engineer Rowan Jan Ponsalan ang HFEP Head. Personal namang tinanggap ng mga kawani ng Bato Municipal Hospital ang bagong ambulansya. Kabilang sina Miss Krisha Faye L. Moralio, ang Administrative Officer Designate, Mr. Eric Epres, ang HEMS Coordinator, Mr. Carlos Borja at Mr. Gabi Gurdase, ang Emergency Medical Technicians, at Mr. Michael Monserrate, ang driver. At ayan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So, ngayong episode ay tatalakayin nga natin ang Elderly Week Celebration, pati na rin ang ating newborn screening. Ayan, so abangan po yan sa pagbabalik ng ating Chikahang Pangkalusugan. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang dapat puno, susi sa tamang paglaki. Go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. Laking 1, yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. Laking 1, yan ang tamang paraan. Laking 1, yan ang tamang paraan. Limang bisita, bago ang first birthday niya. Protection for baby, tara-tara na mga mami. Bakuna na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Muli po, nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so para sa ating ika-15th episode, tama po kayo, 15th episode na po tayo. Kaya bida sa ating talakayan ngayong umaga, ang newborn screening at Elderly Week Celebration. At ayan, so syempre itatakal natin yung all about ang ating expanded newborn screening program ng Kagawaran. And of course, hindi lang ito para sa ating mga babies, pag-uusapan din po natin ng elderly care. So, yan po yung pag-uusapan natin ngayon. Kasama po ang ating Regional Program Manager for Newborn Screening and Elderly Care ng DOH Bicol CHD na si Miss Twinkle Jean P. Lorilia. Magandang araw po, Ma'am Twink. Good morning po, Ma'am Denise, and sa ating mga listeners sa ngayon sa ating live broadcast. And great morning po sa lahat. Ayan, thank you so much po, Ma'am Twinks.
dahil na-invite namin kayo for today's episode. And of course, dahil October ngayon, sinaselebrate po talaga natin itong mga celebration na ito. So, mag-fire away na po tayo sa ating question. So, yun nga po ma'am, umpisa natin sa expanded newborn screening. So, ano nga po ba ito? And paano po ba siya naiiba sa regular na newborn screening? Thank you, Ma'am Denise. So, ang expanded newborn screening po muna, ito po ay isang public health program na isabatas po ito noong taong 2004. Yung Republic Act 9288 o ang tinatawag na Newborn Screening Act of 2004. Ito po ay isang simpleng pamamaraan na kung saan kukunan po ng ilang patak ng dugo ang isang baby at malalaman po natin kung meron po siyang isang kondisyon na pag hindi po natin nalaman ay hindi po maaagapan at pwedeng mauwi sa maagang pagkakasakit o pagkamatay. Yung una po, nung isinabatas ang newborn screening, 6 na condition or 6 na condition lamang ang natutukoy. Yes. Pero sa ngayon po na may expanded newborn screening na, 29 disorders na po. Ay, wow! Yan, or Dami mahigit naman. pa. Opo, at patuloy po sa pagpapaigting pa ang ating Department of Health sa pangunguna din po ng National Institutes of Health upang mas mapalawak pa itong ating newborn screening program. Ayan. So, thank you, Ma'am Twings. Ano, grabe, from 6 to 20 plus na siya, no? Yes po. Ang dami na pala nagbago, Ma'am, sa advancement ng technology na natin. So, sa healthcare natin, ang galing. So, etong mga binanggit nyo po, Ma'am, ano po ba, maaari nyo po bang i-specify kung ano yung mga sakit na nade-detect? Meron po tayo yung 6 basic disorder po natin before na nadedetect natin dito is yung congenital hypothyroidism. Yes. Ano po, so may condition po ito sa thyroid na dapat ma-detect ng maaga kasi kailangan uminom ng gamot ng baby. So pag hindi yun na-detect agad at hindi nabigyan ng karampatang management or lunas yung baby, pwede po siyang mauwi sa mental retardation. So ganun din ang congenital adrenal hyperplasia. Yes. Meron po itong imbalance sa hormones ng baby. Pwedeng si baby ay babae, pero yung kanyang genitalia pagkapanganak or yung itsura ng kanyang genitals are pwedeng parang sa lalaki or sa hindi mo matukoy kung siya ay babae or lalaki. So dapat as early as newborn, ma-manage na siya nang sa ganoon ay lumaki siya na makorek yung hormonal imbalance. Meron din tayong tinatawag na galactosemia. So sa galactosemia, ito yung as much as we want to advocate on breastfeeding, ito po yung bawal si baby ng galactose or lactose. Pwede lang po siya ng soya. So, ang magiging gatas niya ay soy-based milk. So, ano pala yun, Ma'am? May mga food lang talaga na pwede siya at bawal. Opo. So, dapat ma-detect mo na may condition siyang ganun. And no other way to detect but through expanded newborn screening. That's why it's really important. Yes Then, po. we also have yung pinaka-common G6PD deficiency. So, ito po ay bawal din dito yung may mga beans. So, kabaliktaran din siya ng galactosemia. Bawal naman dito yung soy. So, hindi siya, pag nag-adobo si baby, limit lang or bawal ang soy. So, adobo sa asin lang or ano. Opo. And meron pa pong ibang group of disorders na tinatawag tayo na amino acid disorders, fatty acid disorders, organic acid disorders, urea cycle defect, pati po yung mga hemoglobinopathies, yung may problema sa dugo like alpha thalassemia, beta thalassemia na kung saan po may malformation ang kanilang red blood cells. So kinakailangan, depende po sa severity or sa kanilang condition, pwede silang mangangailangan silang salinan ng dugo. So walang ibang paraan kundi through ENPS. Yes, opo, ayan. Thank you po, Ma'am Twings. Ang daming yung nabanggit and grabe talaga. You see how important ENBS is kasi ang daming sakit na maaaring ma-detect through that and makaka-apekto talaga sa early development stage ng bata hanggang sa pagtanda, di ba? Kaya very very important po ang pag-screen sa mga babies. And speaking of pag-screen, ibalik ko lang po yung question doon. Ano po ba, Ma'am, yung pinaka-common
na na-encounter natin, lalo na sa Bicol na ganitong sakit, doon sa nabanggit mo? Opo, yung very common po sa atin, actually, yung meron lang po muna tayo as of now na official is the national prevalence is 1 out of 60 po. Meron po tayong, yung pinaka-common is congenital, yung G6PD. G6PD deficiency. I see. So, pag na-detect na may G6PD deficiency, ini-inform po agad nito ang mga parents. Parents, ayan. So, it's the parents po talaga, no? Yung mga nakikinig na parents ngayon, big responsibility po talaga itong pagpapa-newborn screening. And speaking of newborn screening, sige, iunahin ko na yung question, ma'am, na kailan po ba dapat magpa-newborn screening? Very, very important. Yes, very important sa mga mommies and daddies na may bagong panganak na sanggol. Isinasagawa po natin ang expanded newborn screening makalipas ang 24 oras pagkatapos may panganak si baby. So, after 24 hours. So, dapat nakadede na din ng mabuti si baby. Yes. Opo. So, nakapagpa-breastfeed na tayo. Breastfeed na agad. Yes. Ayan. So, after 24 hours, the very crucial period pala yun, Ma'am Twings. Opo. Kasi isipin mo, yung baby kakapanganak pa lang nung anak mo, and then kailangan mo kagad siyang ma-breastfeed, diba? Ay, kasama na rin pala yung program sa breastfeeding. Yes, at saka ano yun nga, natin. pinopromote natin na Yes. may early bonding agad sa mother and child, pakapanganak, para ma-encourage ang pag-latch or pag-breastfeed ni baby. Tama kayo, ma'am. And then, after 24 hours, pwede Pupunan na. po, opo. Yes. Pupunan po si baby ng dugo after 24 hours. Sa sakong po ni baby. Sakong. Pupunan, Ayan, hill. ayan, ma'am. Yan yung tanong ko, ano yung method po? Yan. Yung method natin, Oo. tinatawag is yung heel prick method. Ayan. So, yung heel prick method po, sa sakong ni baby, or yung sa paa ni baby, yung pinakadulo po doon, magpiprick po doon sa malambot na part. So, may trained po tayong mga health workers na nagsasagawa nito. I see. Kasi very important na tama ang paggawa sa baby. Yes para po. hindi na siya ulitin o kaya, kumbaga, yung time talagang ma-achieve po natin na correct ang method. So, dapat trained individual po ang meron tayo. Yes po, ayan. So, yung heel prick method po ba? Masakit po ba yun, ma'am, kay baby? Siyempre, masakit yun. Kasi tutusukin siya. Yes. Pero don't worry sa mga mommy and daddy. Kasi meron po tayong specialized lancet na tinatawag. Ano po yun, ma'am? Pag tinusok po yun kay baby, special needle po siya na maiksi lang and triangular ang shape. Tapos, hindi siya magdedire-diretso doon sa paa ni baby. Okay. Okay, so talagang special siya for newborn Design- screening. Oo, Yes, design for talaga newborn siya. screening, talagang yun lang po ang ginagamit. Ano po? Okay. So, mga 2 consecutive lang na tusok Mm-mm. at yun na po, makakakuha na ng sapat na dugo, ilang patak ng dugo. And then, yun na mismo, ma'am, yung i-examine. Yes, yun ilalagay po siya, ipapatak yung dugo sa special filter card na tinatawag or Yes. yung newborn screening filter card at Yes. papadala po natin siya sa laboratorio sa Manila. Kasi as of now, wala pa tayong laboratory sa Bicol. Yes po. So, ang tawag po sa laboratorio na nagsasagawa nito ay ang Newborn Screening Center. Sana magkaroon na tayo, ma'am, ng lab, Soon, no? meron po Soon. tayong goal na Okay. magkaroon. Ayan. At least meron na tayong target, Opo. no? Na magkaroon Para hindi na tayo. kailangang Hindi na pumunta ng lalayo. specimen sa Manila, mas mabilis yung pag-examine sa mga bata. Ayan. And then, after po nun, ma'am B, syempre, in-examine na, okay na, pinadala na. Mga gaano po kaya katagal bago usually? Opo. So, meron tayong result. So, pwedeng expect natin ang pag negative or normal result, tapos positive or yung may urgent findings. So, pag urgent findings po, meron po agad tatawag na nurse sa ating mga magulang. Kaya very important na during
newborn screening sa kanila, ibibigay po nila yung working contact number nila ng parents para mas madali po silang makontak sakali mang anong maging resulta po ng newborn screening. Kung yung usual naman po, yung normal na result, expect po natin na makukuha ang hard copy ng 7 to 14 days po. Okay. Kasi from Manila pa yung result na hard copy. Yes, ma'am. And it depends din kung malapit or malayo yung pinag-anakan po nila. Yes po, depende sa facility. Yes, okay. And speaking, very important lang na okay ang contact number. Yes po, very important po yun. And speaking of that, ma'am, what happens po kapag ang initial assessment no or yung findings nung screening natin is ano po ba yung mangyayari kung confirmed or positive siya? Yan. So, kung may magandang tanong yan, Apo. Ma'am Denise. So, pag nag-positive po si baby sa newborn screening, hindi ibig sabihin na talagang may disorder or may condition na siya. Ang kailangan pong gawin ng magulang ay makipagtulungan doon sa nurse na tumawag from the newborn screening center kung paano natin maisasagawa yung tinatawag na confirmatory test. Okay. So, mayroon pong may susunod na mga test para mas malaman pa po kung talagang ma-confirm natin na meron pong disorder ang bata. Kasi may instances po na nag-positive sa initial screening, then nung nagpa-confirmatory test ay negative naman po. Pero kalimitan or madalas, yung nagpa-positive, pag nagpa-confirmatory, nakikitaan ng sintomas at the same time po, diagnose ng doktor. I see. Ayan, ma'am. So, syempre kapag binalik yung mga results, whether positive or negative, talagang lahat yun tinitignan pa rin, binubusisi pa rin po talaga yun ng mga natin. Sino po ang nag-check nun, ma'am? Specifically? Specifically po, meron po tayong tinatawag na newborn screening coordinator sa kada birthing home. Yes. So, sila po yung focal person para i-ensure na okay or tama yung results at nabibigyan or nare-recall yung mga pasyenteng nagpa-positive ang resulta. At syempre, nandyan po yung ating mga pediatrician para i-double check po, i-assess yung mga pasyenteng may findings po. Ayan. So, may question din ako, ma'am. Eto, curious ako. Yung sinabi nyo kanina, di ba, pwedeng positive sa sa initial and then pag nag-confirmatory na, negative. Apo. Baliktad naman, ma'am. Paano kung negative? Do you still do confirmatory? Yan, maganda din yung tanong. Apo. Usually po, di ba, kasi screening pa lang siya. So, sa lahat naman ng screening test, habang lumalaki po si baby, i-ano natin siya, i-observe for the normal developmental milestones na tinatawag. Pwede po tayong humingi nito sa ating mga rural health centers or sa ating pediatrician, sa doktor ng ating mga anak na sa ganitong edad, for example, within 1 to 2 months, ano ba yung normal na dapat nakikita na natin sa ating anak? Yes po. At kapag may deviation or mayroon tayong nakikita na parang hindi akma doon sa dapat na na-achieve niyang developmental milestone, magtaka na tayo at agad na sumangguni sa ating doktor. Yes po, tama yun, ma'am, And then, syempre, we're diving deeper talaga doon sa ating treatment process ng mga babies. Kasi nabanggit nyo ba yun, ma'am, kanina yung term na mental retardation. So, what does it mean, ma'am? Okay, so ang mental retardation po, ito po yung hindi sapat or tama yung kanyang kakayahan na supposed to be ay mag-function siya ng well. Yung sa pagkakaintindi, nagkakaroon siya ng paghirap sa pag-intindi at sa paggawa ng mga normal na bagay sa buhay na function. So, nagkakaroon siya ng limitasyon or talagang hindi niya kayang gawin sa pag-aaral, sa pag-aalaga sa sarili, at sa pag-intindi ng nasa kanyang paligid. Yes po. So, ito po yung mga children with special needs
Pwede Yes po ba nating tawagin silang ganun? Opo, Or do pwede we po. have a term pa po, Actually, ma'am? yung term na mental retardation, Mm-mm. medyo hindi na siya acceptable. Oh, yes, But kasi- yung most appropriate po sa ngayon Yes is po. yung tinatawag nilang intellectual disability. Yes, ayan. So, kumbaga, sa mga kondisyon na ganito, may mga dahilan. Mm-mm. So, isa po dyan ay may kondisyon Yes. na madedetect mo kung hindi po may condition siya tas hindi na treat ng well, Mm-mm. yun po pwedeng mag-result sa yes, intellectual mag-result, disability. Yes, sa intellectual disability po. Ayan. So, babalik tayo dun sa kailangan magpa-newborn Newborn screening. screening. Yan. Yes. Para maiwasan yung mga nasabi natin kanina. Opo. And, yan na po, Ma'am Twinks. Excited ako sa part na to na tanungin. Paano po ba natin nakukontinue yung tinatawag nating continuum of care? Ano yun? Oo, yung continuum. Continuum, yan. Oo, ayan. syempre, anong gagawin? Kung Anong ako yung gagawin? magulang, ay Oo. may ganito palang condition yung anak Yes. ko. At talagang Mm-mm. na-confirm or Na-confirm nag-positive na siya. talaga. So, saan ako pupunta? Yes, Meron po opo. tayo dito sa Bicol, mapala tayo kasi may dalawa po tayong tinatawag na newborn screening continuity clinics. Yes. May isa po sa Bicol Regional Hospital Medical Center or formerly known as yung alam ng tao, BRTTH. BRTTH, Dito opo. po yan sa Albay. Yes. At meron din po tayong isa, nagbukas tayo ng isa pa kasi yung Kamsur, medyo nahirapan po silang pumunta dito sa Albay. Kasi malayo. Nag-establish din po tayo sa Bicol Medical Center Center. ng isa pang newborn screening continuity clinic. Ah. Ito pong continuity clinic na ito, meron po tayong isang trained na pediatrician Mm-mm. at isa pong trained na nurse na kung saan sila ang nagmumonitor sa bawat pasyente na mainom ang kanilang mga gamot para Yes. sa kanilang kondisyon Opo. at ma-assess sila kung ano yung mga kumbaga habang lumalaki, Yes. na-check po sila kung okay pa ba yung growth and development at kung may mga sakit, nagbibigay ng advice and counseling sa ating mga magulang. Yes po, ma'am. Napakaganda po nun, ma'am, kasi saludo tayo sa mga healthcare workers Opo, talaga. na gumagawa niyan, na nag-specialize dyan. Kasi Actually, ang tagal, ma'am, di ba? Oo, Ang from tagal birth, niyan. parang nasaksehan na din ng ating mga continuity clinic nurses and Yun, doctors yung yes. milestone ng Yes mga po. bata. Parang- At actually, Ma'am Denise, I will take this opportunity na din Go na ahead po. magkakaroon po kami ng reunion of Save Save Babies. Babies ngayong October 23, 2025 sa Legazpi po. So, dito magtitipon-tipon yung mga na-save nating mga babies na Yes although po. sila ay screened at na-confirm na may conditions or disorders, kung makikita mo, hindi sila karamihan po ay walang sintomas, Yes. at they are living the normal life Yes. as they should be Yes dahil sa po. programa po. At isang maganda yung pagkakataon para i-celebrate nga this October yung impact or yung Yes bunga po. ng ating programang Expanded Newborn Screening. Yes, ma'am. It's very beautiful, ma'am. Kasi talaga, makikita ng mga healthcare workers hindi lang yung pinagpaguran nila parang nasa bottom na yun, kundi yung feeling na nakakatulong ka Yes. sa anak ng ibang Yung tao. living proof Living na, proof na Opo. they are functioning well, they are lively, they are healthy, and they can live as responsible human beings in the future. Yun nga yung parang tagline natin na Expanded Newborn Screening saves lives. Yes. Ayan. So, ang ganda nga, ma'am, kasi 'di ba personally ako, in my experience, pag sumasama ako sa inyo sa Opo. mga reunion of Save Babies, nakikita ko yung mga children na talagang kasi nung unang-una Kasama kong yung parents nila. kasama yung parents nila na Yes. very happy. Yung mga ngiti ng parents, hindi mo talaga anong tawag doon? Yung Tagalog. Kaya talaga, Hindi mo kumbaga, talaga, talagang nandoon siya. hindi mo maikakaila. Makakaila. Ayan. Yun yung word. Hindi mo maikakaila yung mga Oo. ngiti nila. Kasi nakikita mo na, lumaki yung anak ko talaga na ganito. They are living the best life. At saka Ang din, ganda.
may ano din, parang tears of joy sa mga parents. Yes kasi syempre, po. nasi-share din nila through that event yung kanilang mga pinagdaanan. Yes and po. nasi-share nila yung kanilang common experiences. Yes. Tsaka ang ako ma'am personally, nakakausap ko yung mga bata kasi nakikita ko ang gagaling nila mag-color, ang galing nila yung mga artworks. Talagang makikita mo talaga yung May fruit. sumasayaw, may kumakanta. May sumasayaw, may Yes. kumakanta. Yes, Oo. kasi yung una kong punta sa reunion, bata pa sila, like baby pa talaga sila. Then, yung growing up, makikita mo talaga yung continuum Karamihan of sa care. kanila, meron na din mga adolescent. Oo, Nasa adolescent stage na. yes. So, as, kumbaga, old na 14, 12 to 14 years Opo, old. yes. Makikita mo talaga sila, they're living the best life. Nakakatuwa lang. Opo, So, ayan. it's really, kumbaga, hindi lang po yun dahil sa efforts din ng ating healthcare workers, but kumbaga, collaboration po siya, especially ng ating mga magulang. Yes, And then, opo. kumbaga na mag-comply doon sa treatment ng kanilang mga anak. Yes, Hindi po. lang yung malaman yung result, kundi yung continuous care at follow-up po. Yes po. So, sa mga mommies and daddies po natin dyan, Yes. napakadali pong magpa-newborn screening, di ba, ma'am? Available. Yes, available po Hindi siya. yan mawawala sa inyong health facility right after yung mga anak 24 hours. Yan, pa-newborn screening na po natin ng ating Kung mga pag babies. PhilHealth member, hindi Ayan na po pala, nila ma'am. iisipin ang fee. Kasi ang expanded newborn screening po ay it costs 1,750 to 1,800. Yes. Yan na po yung maximum as of now. Pero kung PhilHealth member po siya sa isang PhilHealth accredited na birthing home or hospital, hindi na po magbabayad yung parent kasi kasama na siya doon sa enhanced newborn care Oh, package. ayan. Pero kung hindi po siya PhilHealth member, magbabayad po talaga siya ng 1,800 pesos. Ayan. 1,750 to 1,800. Ayan. Pero ano naman ang pagbubuntis, siyam na buwan. Yes so, po. bago ka manganak, magpa-enroll na sa Yes, PhilHealth. madali lang naman din kumuha po ng PhilHealth. And syempre, partner din natin sila dito. Opo. Ayan. So, gaano po ba, ma'am, ayun, natanong na pala natin, ma'am, may PhilHealth, and then pwede naman po talagang mag-avail. So, nabanggit na ba natin, ma'am, saan ba mag-a-avail ng newborn screening? Yun sa po, actually, ang newborn screening, dahil nga po pinag-igting natin na dapat lahat, kasi batas na siya, lahat Yes. mapa-expanded newborn screening. So, part po ito ng requirements natin sa mga birthing homes na hindi sila malilisensyahan ng license to operate kung hindi sila nag-offer ng expanded newborn screening. Yes, ma'am. So, partner din po natin dito ang Regulation and Licensing Yes. and Enforcement Ng Division. At even sa pagmomonitor Yes ng mga birthing homes, i-report po sa amin sa DOH. Yes, Kung ma'am. PhilHealth accredited pero hindi naman pala nag-offer ng expanded newborn screening services, kailangan po natin i-call ang atensyon ng mga birthing facility na ito. Kasi Yes po, parte po ng paglilisensya sa kanila, binigyan sila ng lisensya para magbigay ng dapat ng mga serbisyo. Yes po. And hindi lang yun, ma'am, pati na rin po yung dapat ma-ensure din ng mga facilities na or ng tayo, dapat ma-report lalo na yung mga dapat license talaga yung mag-facilitate no Opo, payo screening. po natin sa mga nanay at tatay, Yes. siguraduhin po talaga na PhilHealth accredited Yes, at opo. lisensyado ng DOH ang birthing facilities or birthing homes na ating pupuntahan para kung saan tayo manganak. Yes po. Kasi ako, ma'am, nung bata ako, minsan sinasama ko ni mommy sa, nurse pa siya nun, sinasama niya ako sa hospital na nag-work siya before. And then, ayun, nakikita ko din yung mga baby Oo. na nakakatuwa talaga na Pag baby kasi, di ba, lahat sila cute. Yes. Hindi mo alam kung saan dyan ang may condition. So, dapat talaga, ang way lang, expanded newborn screening. Yes po talaga. So, una, hindi mo alam na may symptoms, Yes. di ba? Hindi mo makikita. Kaya talagang very important Very ang important. screening, ang newborn Yes. screening. Ayan, so, ang hirap i-let go no topic natin sa newborn screening. But, dumako naman po tayo sa Elderly Week celebration. This October din po is sineselebrate natin ang Elderly Week celebration. So,
in short, celebration po ito para sa ating mga elderly, ang ating mga senior citizens. So, ano po ba, ma'am, ang role natin sa DOH? Paano natin sinaselebrate to? Yan. So, syempre po, parte po tayo ng pagtataguyod ng kalusugan naman ng ating mga nakakatanda. Yes. So, huwag kakalimutan ang ating mga lolo at lola. Yes Kasi naging isang malaking parte sila ng ating buhay. At hindi lang ng ating buhay, kundi ng ating nation or society as a whole. Yes. So, opo. every first week po na October, kagaya ng newborn screening, 1 to 7 din, Yes is po. that we celebrate it regularly every year po na Elderly Filipino Week celebration. At yung, Ayun, yes po. so, pwede ko na bang i-share yung theme? Sure po, Ayan. sure. So, yung yes. theme po natin this year is Embracing Age, Living a Life with Dignity and Purpose. Okay. So, this month, magsa-center po tayo sa HIV/AIDS prevention for... Tama po ba? Ano po, kumbaga age, as in, ano yan, embracing yung edad natin. Yung age! Akala ko AIDS! Age. Age. Opo, embracing age. Living a life with dignity and purpose. Ayan, So, sa ating okay. mga senior citizen, kumbaga, yung iba kasi, parang, ayoko na kasi Yes, parang, opo. parang Matanda parang na ako. ano sila, nalilabel na matanda. So, iniiwasan po natin yun. Kasi yung discrimination po sa matatanda, dahil sila ay matanda, yun yung tinatawag na ageism. Ageism. Yeah, It's a word po ageism. pala. Yeah, so ageism po is the parang discrimination sa isang tao kasi siya ay matanda na. Oo Parang, nga po wag na nating ano na yan, wag na nating isama kasi matanda na yan, mabaga na. So, parang nadidiscriminate na natin yung ating mga lolo at lola. Yes po. Kaya tuloy yung iba, napapansin ko, ayaw nilang tawagin silang senior citizen. Pero aging is a beautiful process, di ba, Yes, ma'am? kasi maraming hindi nakarating Oo. sa pagiging senior citizen. Yes, So, embrace kumbaga we are natin. encouraging sa ating mga lolo at lola na wag ikahiya na sila ay Yes, matanda. Kundi tama. magpasalamat na sila ay nakarating Nakaabot. na Yes. sa 60 years Yes. and more. Yes, and counting. Yeah, and counting. Ayan. So, speaking of po, ano po yung mga programa natin sa CHD para sa kanila? Ayan. So, sa atin po, sa Department of Health, meron po tayong tinatawag na Health and Wellness Program para sa ating mga senior citizens. So, ang Department of Health ay nakikipag-ugnayan sa ating mga stakeholders po, like the National Commission for Senior Citizens na establish na po, and sila po yung lead sa sa celebrate nitong Elderly Filipino Week celebration. So, kasama din po natin sa pagpapataguyod ng programang ito ang ating mga local government units. Yes Especially po. po yung ating mga health centers Apo. and ang ating mga ospital. Actually, ang ating mga DOH hospitals po, meron po tayo dito sa Bicol na tinatawag na mga geriatricians. Ayan. Di ba sa Yes po. bata, meron tayong Pediatrician. pediatrician. Pero seldom we hear about Geriatrician, geriatrician. So, ang yes po. geriatrician po, siya isang espesyalista na talagang trained po para tumingin sa kondisyon ng ating mga lolo at lola or mga senior citizens. Ayan. So, speaking of, ma'am, ano po yung mga health facilities sa region na nag-offer ng geriatric services? Ayan. So, thank you po, Ma'am Jen. Nag-start pa lang po ang Department of Health last year, 2024, nag-train ng first batch ng RHU and hospital po na nag-o-offer ng geriatric screening. So, dito po sa geriatric screening, ma-test po natin or ma-assess ang mga senior citizen kung sila po ay may problema sa pagtingin, sa pandinig, pati kung nakaka-experience ba sila ng mga geriatric syndromes. Ito po, geriatric syndromes, ito po yung mga sintomas na makikita lang natin sa mga nakakatanda na dahil yun nga, yung kumbaga yung physical na epekto ng pagtanda sa kanilang katawan. Yes, Example nito ay yung urinary incontinence na
Paminsan po, hindi na nila kayang pumunta pa sa CR para lang maihi. Paminsan, simpleng bahing or Yes. ubo. Kumbaga, nalalabasan na po sila ng ihi. So, yon ano pa, yung tinatawag po natin na nakakalimot na. Yes. Ayan. So, Opo. pwedeng 1 or 2 things. And kung mas malala pa po yung sintomas, pwede pong ma-screen sila for possible dementia or Alzheimer's. Pero syempre, i-refer po yun sa mas higher level of care or Yes po. specialist. Specialist. Ayan. Ayan. So, yun po, meron tayong ino-offer at naka-line up na din po this 2025 yung second batch pa natin ng mga ititrain for geriatric screening. At yun din po, iro-roll out din natin siya sa ating mga health centers para matulungan po silang ma-assess ang ating mga senior citizen. Kasama na din pala, ma'am, sa binibigay ni DOH yung pagbabakuna. Ayan. Yung flu vaccination. and pneumococcal vaccine Apo. sa ating mga senior citizen. Yung flu po, ito po yung binibigay kada taon. Depende po sa availability din ng supply sa kanilang mga health centers. Yes. Magtanong lang sa mga barangay health workers Yes para hindi po. po sila magkaroon ng trangkaso. Mas Yes. maganda, may flu shot sila every year. Mm-mm. Ito naman pong pneumococcal vaccine, ito po yung anti-pneumonia na Yes. bakuna. Apo. Kasi prone po ang ating mga senior citizen na magkaroon ng pneumonia. Yes po. Special attention po sa mga taga Camarines Sur as per our regional coordinators sa National Immunization Program. Ini-encourage nila na pumunta po sa ating mga health center kasi marami pa pong supply ng pneumococcal vaccine Ayan. sa Camarines Sur po. Yes po, ayan ma'am. Kasi yung iba, lalo na yung mga ating mga SCs, di ba? Natatakot magpa-vaccine. Oo, natatakot sila. kaya Pero talaga- safe po yun. Yes, Actually, yung opo. magulang ko po, senior citizen Ayan. na, at in-encourage ko talaga sila na magpapakuna Yes laban po. sa pneumonia. Yes At po. sabi nung nanay ko, talagang nakatulong sa kanya kasi pag every time na parang nafe-feel niya na uubuhin siya or lalagnatin, Yes. mga 1 to 2 days lang nakaka-recover na siya agad. nawawala na. Oo, kasi Yes. kumbaga naka-build na siya ng immunity. Immunity. Yan. Yes. Nakakatulong po na tumibay ang ating Immune system. Dagdag protection, 'di ba, yung Yes ating po. mga bakuna. Ayan. So, thank you Ma'am Twings. Yun yung mga natin. And yung capacity building nga po na nabanggit nyo kanina, very very important po 'yun Opo. ginagawa po ba natin 'yun, Ma'am? Regularly? Like Ano po, as of Or- now, niro-roll out pa natin yung training. Ah, Pero yung usual nating mga services po, nandyan po yung ating sa PhilPen, yung Ayan. screening sa kanila Yes, for po. diabetes or hypertension. Tapos yung ating mental health program, kasama din po dyan ang ating mga senior citizens sa blindness prevention program through eye Yes. screening sa senior citizens at sa PWD. Kasi Opo. meron din po tayong mga senior citizens na may PWD na din po. And also po, ini-encourage din natin ang ating mga lolo at lola na magkaroon or mag-enroll sa e-consulta. Ayan, Ang sa bagong e-consulta. pangalan na po ng e-consulta is Yakap. Ayan. Yakap. So, Yakap. Meron po tayo, tanungin nila kung yung kanilang health center or yung rural health unit or hospital na malapit ay e-consulta accredited. Opo. Kasi sa pag nag-avail po sila doon at nag-enroll sila, isang benepisyong makukuha po nila yung mga libre na pong laboratorio. Oh. So, hindi man lahat, pero meron po tayong basic package for like CBC. Yes po, yung mga basic na Yeah, free mga laboratory test. laboratory test Opo. na cover na ng PhilHealth. So, hindi na I sila see. magbayad. Yes, Kasama na doon yung konsultasyon sa doktor. At the same time po, kung may available po doon na gamot na kailangang mainom nila pag niresetahan, ma-avail na din po nila ito. So, laking tulong po. Laking tulong talaga, Yes. ma'am. Actually, yung magulang ko din, inano ko na doon In-enroll nyo na rin na po. malapit na e-consult accredited at yun, naka-avail sila ng libreng laboratory Ay, wow. at Yes po. napa-check upan po sila. Yes po. Kasi syempre,
ano na tayo kung pag senior citizen na po kasi dapat mas madali na ang lahat, 'di ba? Opo. Kaya yung kumbaga kung saan nearest. Kung gusto niyo pong malaman kung ano tong mga e-consulta providers, pwede pong i-check yung website ng PhilHealth. Ng PhilHealth. Yes, ayan. para po malaman yung listahan ng mga accredited health facilities kung saan pwede pong pinakamalapit sa kanila na pwede nilang ma-avail. Ayan. So, bukod po sa ating mga nabanggit na services, yung sa medical care, ano pa po ang ibang activities, Ma'am Twinks, na meron tayo para sa, hindi lang sa entertainment, para sa ano nila, yung para sumigla at mabigyan ng comfortable lifestyle din ng ating mga senior citizen? Actually po, ini-encourage natin ay yung ating mga partners in health sa RHUs na magkaroon ng mga wellness activities para sa ating mga senior citizens. Yes. Actually, makakatulong po sa ating mga senior citizen ang maging aktibo pa din sila. Yes. Ayan. So, active lifestyle. usually po, meron po tayong mga kagaya ng City Health Office ng Naga. Nagkakandak sila ng Zumba exercise para yan. tuwing Sabado, Yes Linggo. Yan, para sa ating mga senior citizens. Kumaga yung Zumba exercise nakakatulong para mapanatiling aktibo ang kanilang mga katawan. Yes po. Ayan. Tapos meron din naman pong ino-offer ang ating mga yung ating Geriatric Medical Center po sa Kabusaw. Yes Meron po po, silang adult daycare. Ang ating BRGHGMC. Yeah, BRGHGMC. Opo. Yung adult daycare po, dun sila may kinakandak po na mga wellness activities and health lectures din sa ating mga senior citizen. Ang BRHMC po, itong BRTTH, meron din po sila every Fridays ang kanilang consultation. Actually, ngayon 8 to meron 12. Yes, 8 to 12. Every Friday po, meron po silang tinatawag na geriatric care clinic sa outpatient department po. Geriatric care OPD. Ayan. So, doon po kayo pumunta. Yeah, pwede po tayong mag-avail ng kanilang elderly care services. Yes po. And dapat syempre may kasama kayo. Hindi lang pwedeng kayo lang. Opo, lalo na kung medyo hirap na sa paglakad, si lolo, lola, mas maganda pa din samahan natin sila. Kasi nung malalakas pa sila, sinamahan din nila tayo. Yes, tama po kayo, So it's a way of giving back to them. Yes, it's our turn to give back, 'di ba? Lalo sa ating parents, 'di ba? Kasi magiging senior citizen din po tayo. Yan. So, malapit na tayo, Ma'am, malapit na tayo magtapos. Pero, sino pa po yung mga iba nating partner sa elderly care program natin? Partner din po natin syempre dito yung Department of Social Welfare and Development. Yes po. Very aktibo po ang ating social welfare services sa mga bawat lokalidad or bawat munisipyo para magbigay ng financial na assistance. Yes po. At the same time, magkaroon din ng mga aktibidades para sa ating mga nakatatanda. Yes po, ayan. So, meron po akong nakita na meron po tayong ginanap na first Elderly Congress, Opo. 'di ba, noong October 8. So, ano po ba nangyari? Wednesday. Yung Wednesday lang, ano po ba nangyari doon? For the first time po, inorganize po ng Bicol Regional Hospital Medical Center in partnership or collaboration sa atin sa DOH at sa Legazpi City Health Office, kung saan po naisagawa yung first Elderly Congress sa Legazpi. So, naimbitahan natin dito ang 100 at mahigit na mga senior citizens. Yes. Kung saan po nagkaroon ng lay forum or lectures patungkol sa mga importanteng health habits para sa ating mga lolo at lola. At nagbigay din po ng mga serbisyong medical doon, like yung nakapaloob sa ating tinatawag na geriatric screening. So, maybe ini-screen po sila, yung mga participants. Tapos, nagbigay din po ng eye screening services. Tapos, acupuncture. Oo, may massage. May testimonial. May massage. Yung wellness po yun. Sa wellness sa program. wellness yung mga massage. Tapos, may nag-testimonial nga po na isang matanda doon na nung sa acupuncture, as much as possible sa mga senior citizen, kung pwedeng mabawasan yung iniinom nilang gamot or meron tayong tinatawag na non-prescription medicine, drugs, non-prescription
therapies, Therapies, oo. non-prescription or kumbaga hindi kailangang uminom ng mga gamot, non-medical methods para mag-intervene sa kanilang concerns, Yes po. much better. Much better. So, isa doon yung acupuncture. Yes po. May nakapagsabi na may osteoarthritis po, Apo. sakit ang tuhod Opo. niya. Common yun Nag-avail siya ng acupuncture doon sa wellness booth, nawala yung pain. Ay, wow. Ayan. At saka yung posture, tinuruan Nag-improve. sila, tinuruan Yes sila po. paano umupo ng maayos, paano din tumayo Yes ng po. maayos, especially kasi yung mga Opo. elderly or mga lolo-lolo natin, hirap na sa pagbalanse. Oo nga So, po, ma'am. yun po. Tas, nagkaroon ng raffle draw, at tuwang-tuwa din naman sila naka-receive ng mga prizes. Oo. At may mga nag-zumba na mga senior citizens Wow. na. Ayan. At may testimonials. Ayan. Isang testimonial po doon ay yung isang centenarian. Ay, wow. 100 years old. From saan po bang province? Meron po siyang, hindi ko lang po nanot yung province doon, Okay, pero okay. Bicolana Opo, po, opo. yung video from the National Commission of Senior Citizen. At although naka-wheelchair na siya, pero yung isip niya po ay very alert pa at alert tumatawa. Pa, no? Sharp pa. Ang Yes, galing. at yun yung pangarap natin sa ating mga senior citizen na Yes po. as much as possible, tumanda sila na hindi ganun kasakitin. Yes Ganyan. po, Kundi yes po. ma-enjoy pa din nila yung kumbaga yung Kasi yung retirement na sila age o kumbaga nasa later part ng kanilang buhay. Dapat ma-enjoy na nila yung the rest of their lives. Yes. So, ayan. So, thank you so much, Ma'am Twing. Yes, thank you so much din. Biglang tapos na, diba? Thank you Oo. so much, Ma'am Twing, sa pagsagot ng ating mga questions about newborn screening and Elderly Week celebration. So, hindi na tayo, so, pupunta na tayo, ma'am, sa myth or fact segment. Okay. So, specific po natin siya sa ating NBS. So, sasabihin nyo lang, ma'am, if myth or fact siya. So, number 1, a normal first screen means a baby is entirely healthy. Of course. Ayan. It's- So, it's a fact. it's Kumaga, a fact. Okay. fact po. I mean, yung word kasi na entirely, So, yung normal first screen, parang hindi ko siya totally masasabi na fact, kundi, kumbaga, okay po, but let's observe, kumbaga. Yes, So, kung may opo. normal screening result, Yes. very good, but let's observe. observe, Oo, opo. yung na-mention kong yung normal developmental milestones. Yes, yung na-mention yung Opo. ma'am. Opo, ayan. So, very important yung parents natin. Dapat alert lagi Opo. Kasi, baby pa sila So, dapat very alert tayo. Ayan. So, number 2, the heel prick method is painful. Siyempre, it's a fact. But pero, it's momentarily. Kumbaga, Yes. panandalian lang po. Oo. Pakatusok kay seconds baby. lang yun, ma'am, din. Opo. Tas okay na. Okay I-heli-heli na si baby. Yes, ayan. So, next po, newborn screening is only for babies with visible symptoms. Siyempre. Myth. Myth. Oo. Yung sinabi Kasi yun mo. nga, pag pinanganak si baby, hindi mo naman siya Makikita makikitaan ng ng sinyales. physical symptoms. Yes. So, the only way is through expanded Newborn screening. Ayan. And positive screening test is a diagnosis. No, it's a po myth. siya. Kasi Okay. kailangan, kung nag-positive, dapat ipa-confirmatory Confirmatory testing. test. Para Yes. double sure po tayo. Yes. Ayan. So, last but not the least, newborn screening saves a child from mental retardation. Siyempre, it's a fact. Yeah, it's a fact. At yes na yes tayo dyan. Opo. Kaya, nay at tay, ipa-newborn screening na ang inyong mga baby para sa magandang future. Ayan. Yan po Ayan. yung message ni Ma'am Twinkle, ang ating Regional Program Manager on newborn screening and our elderly care program. So, maraming salamat po sa muli, Ma'am Twinks. Welcome po and thank Marami you. pong natutunan ng ating audience, ng ating mga mommies and daddies tungkol sa newborn screening and elderly week celebration. So, sa susunod po ng chikahan, abangan po yan. Every Friday po sa ating DOH Bicol CHD Facebook page. And maraming salamat po, Ma'am Twings. So, upang sakit ay maiwasan at kalusugan ay mas mapangalagaan, naway pakatandaan po natin ang mga impormasyon
at paalala na hatid ni Ma'am Twinkle. So alalahanin po natin na higit na mainam ang may alam, kaya alagaan natin ang ating kalusugan. At dito na po nagtatapos ang ating ika-15 episode ng Chikahang Pangkalusugan. Tunghaya ng mga susunod na episode sa DOH Bicol Facebook page at sa PIA Region 5 Facebook page para sa dagdag kaalaman tungkol sa DOH Health Programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Denise mula sa Communications Management Unit at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala, makialap, makisama, at iwasan ang sakit. Palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. DOH may dekalagdag na serbisyo, madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department